Ang pamilya, mahalaga, dapat salang atamanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Diyos maray na hapon po mga listeners kang DCGB AM, mga nagdadangog po sa Usapang Pamilya, mga naghihiling po asin naghihinanyog din po sa DCGB News Online sa satuya pong YouTube channel, asin sa satuya pong DCGB Live app. Mabuhay, good vibes afternoon po Ma'am Pita. Yes, tabi. Sir Bert, mabuhay and Diyos marhay na hapon tabi Diyos sa maray na imo. hapon. Yes, and marhay na hapon man sa satuyang mga parantabay. Today is Monday. Yaon naman po kita digdi sa satuyang regular program every Mondays, Tuesdays, and Thursdays, 2 to 3, Usapang Pamilya only here sa always number 1, always at your service, DZGB. And syempre po, karibahan taon niya na hapon sa satuyang technical department, ang iba kundi si Sir June Napolis and Sir Jerome Nico Martinez. Kaya Diyos maray na hapon po sa Indogabos. Kumusta po ang satuyang Lunes? medyo mainit. Mainit po ano? Gari, Hospital? 43 yata, base ka subago sa barita na sinabi Pwedeng mo. magabot pong 43 degrees. Ayan, so dahil na po kita magparaluwas, stay put lang po kita sa harong and magantabay digdi po sa satuyang programa. Ayan, sabi na po mag-inom kidakol na tubig. Ayan. So ngayon Tubig. mabagapit po, Miss Pita, talaga nahiling ko talagang nagdadararaman talaga ki mga kanya-kanyang laugan, ano. Iyo, mas paray na ito. Tanit. So, tsaka, magbalo na lang kitang, kung man kitang sulaugan magatabi, Sir Bert. At saka, yung para din ang kita, takong minsan yung bote baga na nababalad, kung Yun, nasa oo. auto or Plastic, ano, mas oo, paray na plastic ito po, na ano. oo. Mas Tapos safe pa kita. sigurado po kitang malinig po ang tubig. Ayan. Darat. Tsaka kung magluwas man po kita, pasiguro kita na ano, yung may payong, tsaka talagang kita pwede magpara-expose sa grabing init, Sir Bert, para di Ayan. kita maghirilang. Ayan, iyo po. Ayan. Sabi ta nga ni, pwede, bawal magkasakit. Bawal magkasakit Ayan. ngayon ang panahon na ini. Grabe na nga di ang krisis sa pag-iagihan. I think tomorrow, tataas naman ba yung sa tuyang mga petroleum products? Ano kaya ang latest to ano ba? Mag-full tank na mas bare da tabi, Sir Bert, mag-full tank. O, sana pwede tayo mag-full tank, ano? O, ayan po, may mga na-meet na naman po ako, Miss Pitang, mga nagdadangog daw po sa Satuya, sa Usapang Pamilya, mga barangay baga po dyan harani po sa Albay Cemetery. Taanyawan po ako dyan kang May 22, kan kafiestahan po ni Santa Rita. Ayan, sa inito, sa may Balagtas. Dyan po sa luwas mismo po kang Albay Cemetery. Okay. Albay Kina-Cap dyan, Barangay Captain. Salamat po sa imong masiram na handa kan kafiestahan ni Santa Rita. Ayan. Mabalo sa pag-invite, Sir Bert? Ayan. Kaya bata po si Father James Sid tsaka si Father Raleigh Siapno. Ayan. Kasi sa mga sisters na nyaon man po dyan, shout out man po. Ayan. So again, maray na hapon po and antabay lang po kamo sa satuyang programa ngunya na hapon ta magayunan sa tuyang itutokar lalong-lalo na po ta madali na baga po ang kralasihan. I think 2 weeks from now will be the start of classes. Ano, Sir Bert? Iga pong June, iga din po yatang July. Ayan. So stay tuned lang po kamo sa kuya po, kung gusto din magpadarang mensahe sa kuyang messenger account, it's Cristina Agapita Pacres. And my number, it's 9322-406-439. Ayan. Sa kuya man pong number, 0991-328-1345 or sa kuya pong Facebook, Good Vibes MC Bert, one word lang po. Para makapag-participate po kamo. Lambang saro baga po sa tuya, membro man, kakisarong pamilya. Pwedeng kamo po suaki o sumagurang. Kaya sa tuya pong mga topics, mga simple man lang po, pagbuhay-buhay para magkaigwak maugmang pamilya. At saka talaga, Sir Bert, yung mga nangyayari talaga na mga pangyayari sa loob kang harong and then pag nagkralasihan sa mga kiyanta, paano tagabayan, and most importantly kasi syempre sa loob kang harong niya ng love, ang respect, the humility, and gabos niya on dyan. So, magayunon po ang satuyang programa kasi dakol po ang nakakaakod sa satuyang mga pigtutukar na topic digdi po sa Usapang Pamilya. Ayan. Paula is watching from Alice Corner. Hello, mabuhay, Usapang Pamilya. Hi, Pawi. Hello there. And ayan, later siguro mapahapyaw ako kan sa imong mga darang products. Wow. Sige po, abangan niya ni Teacher Krisa. Okay. Sir Yad Rempilio watching from Owas. Tsaka Sir Gerd and Ma'am Marilu Deichmeyer watching from
Germany. I think Good it's, afternoon. what time is it there? Early morning I or think it's- ganon? You know what, Sir Good Bert? morning daw po. Good morning. Good morning. Si Miss Marilu, nag-message sa akin, and then she told me that hindi daw ako nagre-reply kay Sir Gerd. And then sabi ko, oh, I'm sorry. That was the only time na I was able to read his message. Apologies po, Sir Gerd, kasi I only read your messages. I think that was yesterday. He asked about Alice Corner. What's Oh. that Alice Corner? Yeah. Next time that you visit Legazpi, we'll go to Yeah. Alice Corner. We'll have some chilled taho or coffee. Yes. Ayan. It's a coffee shop with different foods. Ayan. It's 8 o'clock morning daw po, according to Sir Gerd. Yeah, it's 8 o'clock in the morning. Yeah. Ma'am Hello. Lan A. Oraa, good afternoon po sa inyong dua. Community 1. Ayan. Hello Bradford. also to our friend GHT, si Miss Teddy Jansay. Hello. Hi, Miss Teddy. Ayan, of Miss GHT. Marina hapon. Ayan. Yes, we're going to visit tabi Ma'am Teddy, si Sir G, ma-practice sa Alianza, Betista. Mabayli. Wow. Ayan. Ay, pala, Sir Bert, kasi last Saturday, also met yung wife ni Mr. Sam Madrid. I think you know him also kasi dati sa Dole yata siya or sa OWA. And then, nag-retire na siya. May friend siya sa sa SM, and kuminsan kumakanta siya doon sa, di ba, may singing Ay, opo, oo. Ayan, sabi niya, uy, ganun ako naghihiling kang din doon, ng programa. Ay, sabi ko, salamat. So, ayan, permisid nag-aantabay Ayun po. kan sa tuyong programa. Mabalos. Abuton po ang agom niya, si Ayan, basta yung, Madrid na po. yung wife ni, ni Sam Madrid. Ayan, Si sinabi. Sir Sam. Ay, iba man Ayan. si Dale Madrid. Ano iba man? Ayan. Hi, Sir Dale. From Libon, and also si Mayo Calia, they're watching, and si Dean Salgado, talagang permisin lang nag-aantabay, Sir Bert, kan sa tuyong programa yan. And nagmahaw na ko, dakul talaga pag nagluwas ka, uy, nagdadangog kami or we watch your program na Usapang Pamilya. So mabalos po, and pasalamat tabi kita, Sir Bert, kasi nagdadakulan sa tuyong mga paraan tabay sa programa tang Usapang Pamilya. So, nasa 2 million na po last time, pa 3 million na. Pa 3 million na po ang naghihiling po ang Usapang Pamilya. Kaya maghiling naman kamo para. Yan, Di po makadagdag. kamo nauud dyan sa mga pig-istorya Ayan, hapon-hapon. opo. So, last week po, Ma'am Pita, ang guest tabaga representing naman sa mga aki. Ayan, oo, si Brother Moit. Oo. Grabe po, speak agihan ninda, pero as a family, na-survive ninda dahil sa Oo. pagtarabangan, sa pagsabot, sa communication. Ayan. As in, thank you po, Giraray, Sir Romel Jan Mowit, for sharing your beautiful and inspiring story. Oo, magayon nun sa niya, talagang lang talaga sina kay mahal na Diyos. Kay itong dakulo na sinampig agiya na wara sa tugang niya, Yeah. eldest brother niya, and then siya naghilang man, and Na-foreclose yung aro. mga property. So, open sinda, and parang sinurrender ninda everything to the Lord, and pighagad ninda na igiya lang ng mahal na Diyos. Ayan. So, dako lang bagay po itong nagsasarig po kita sa tuya pong kaguranan. Ayan, that's Kaya right. ngayon na hapon po, magayon na naman po ang sa tuyang topic. Ayun po ang teacher sa school, magulang sa bahay. Paano balansehin ang dalawang responsibilidad? Kaya Ayan. saludo po dyan sa mga teachers, sa mga nagdadangog po nganyan. Dakulaon po talaga ang responsibilidad kang sarong teacher at the same time parent pa. Ano po, Miss Pita? Ayan, tama ka tabi, Sir Bert. In fact, bago lang, di ba, release lang ng mga Ay, oo. list ka mga pastors sa LET. So, congratulations si, yung digdi sa tuya, pagiribahan ta digdi si si Madam Jasmine. Teacher. Ma'am Yan, Jasmine. Justin Baloloy. Ayan. Congratulations, Giraray po. So, yan po ang sa tuyang mga bigtutokar mo niyan. Ang sabi tangan niyang topic natin, teacher sa school, magulang sa bahay. So, paano daw babalansahin, how to balance the two na mga responsibilidad being a teacher. Ayan. Sir Ma'am Bert? Pura de Castro, Lita, good afternoon po. Yan, maray na hapon Oo. po. Kaya pag sinabi bagang teacher, pag una po kang kadaklan, trabaho lang inipuon alas 7 hanggang alas 4 o alas 5. Pero ang totoo, ma-lesson plan papagbanggi, ma-check ang quizzes, reports, mga meetings, mga school activities. Ayan, tama yan, tabi, Sir Bert. Aram ko pagbanggi. Actually, pag-abot kan sa harong, nakulong pabagang pag-abot kan, ibababa sa mga notebook, sa mga libro and everything, sa mga exam, ni examination papers. Katapos pagdating sa harong, nakulong pabiga si kaso tabi, Sir Bert. Araw kang pagluto, malaba. Ayan.
Kung may Masikaso. aking grade school baga, sa mga Mga tutor uniform, pa, Isus sa mga Maria, sir. uniform bagang mga maation natin ng parakaraw, makula pa. Makula Lalo pa na sa nga, malaba. halimbawa, igbabagang mga families na duwa lang na pidaso ngaya ang pang itaas, okay lang yung pangbaba. Pero yung parang kailangan mong labahan pa rin, So yan, nakulo talagang responsibilidad ang maestra and at the same time magurang sa harong. Tapos kuminsan po may guilt feelings pa sinda. Pag nasa school, namimiss sa pamilya. Pag nasa harong naman, pig-iisip naman sa mga deadlines. Tawi, Sir Bert, yan. So, medyo challenging po ang sa indang mundo. Ayan, tama yan, tabi, Sir Bert. Saka kung minsan baga, kadakulang kan mga teachers na hindi lang nagtuturo ng math, English, science, nagtuturo din sila. Yung nag-i-impart din ng mga kung paano yung magkaigwan ng mga pag-asaan sa tuya mga kaakian. Ayan. May mga teachers bagang, kita baga Miss Pita sa mga alumni homecoming, talagang pigurumdum ta sa mga teachers, naging inspiring Yan. person sinda na pigtangad ta kang Yan. kita mga estudyante pa. That's true, tabi, Sir Bert. Kasi kung minsan sabi ta nga ni, pag every time nagkakaiwa kita ng reunion, alumni homecoming, invited natin yung mga teachers natin. And then, mahiling ta, uy, si Madam, strictuhon niya kay tukang ng di ka nagad pwede Napadulan. magapot-apot. Ayan. Talagang sila talagang nagtataoning parang nag-i-inspire sa bataram sila, don't give up. Yeah. Kung ano yung pursue your dreams, kung ano man. Ayan. Ayan. So, may ang tangani po, nahapot ta daon sa tuwi po mga teachers. Kumusta? Ibaga po ngayon ang trending na hapot. Kumusta ka? Kumusta ba ang teachers ka? Kamusta? Ayan, kung minsan baga ganun na-overlook yung ganyan na dahil maman lamang na kumusta sa lalong-lalo na pag kung ang mga estudyante baga gari warang man yan sa mga teachers kasi syempre pag naong ka na sa loob ng classroom dapat behave ka tati ba dyan madagitan ka ni madam. So itong na-mention ta pala Miss Pita, so pag nasa school maisip kang sa pamilyang nawalat, pag nasa naman pamilya pag-iisip sa school. Yan. Aside from that pala, so maisip din sila sa mga bayadan. Isus Si mga Maria. Judith. Si Judith ba? Ang apod pa lang ng Judith. Oo. Yung baga, kasi yung the feeling of guilt, pag araw ka yan, pag nasa school ka, nag-iisip ka sa harong, sus, ano na daw ngayon duman, kung may naluto na lamang na pagkaon, siya nag-asikaso, kang sunawalat na aki, maggari-araw baga kayan, tapos habang may nagdi-discuss, pero dipisilon nga, kaya ang topic ta, papaano pigbabalance, being a parent, at saka being a teacher at the same time. So, mga araw kaya na, nakulong kang mga responsibilidad sa harong. Pag-abot naman sa harong, niya ka nag-asikaso, na lesson plan pa pala. Ako, may exam pa pala. Naisusaro ko pala na estudyante duman. Araw ka ini, may kulang. So, test paper, araw ka yan. So, talagang ang hirap. Oo. Kaya para Miss Pita, siguro kung minsan may mga teacher bagang mga strict, mga masungit ng pigasabi. Siguro kakaisip kung mga pero Lalo na pag ang mga aki pasaway. I remember before kasi yung mother ko, a teacher sa BU, sabi nga ni, may sugod na so ina ko. Pag abot sa harong kaya, strict town talaga. Dagito niya sinay, pag mga pasaway pa kami, tinaraman na ngayang kiskisan ngayang sira ni Agapita, di nga linimpihan. So araw ko yan. ayan, may mga pag-aaral baga po na nagpapahiling ang result po ng pag-aaral. Dakol daw pong educators ang nakakadanas man kimataas na level ng stress at burnout dahil sa workload, emotional demands, at work-life balance. Ayan. Kaya tabi talaga, Sir Bert, importante yun na pag-istoryahan tayo ninyo niya na hapon, ining topic na ini. Yung bako, hindi para magreklamo, kundi para sabihin sa mga teachers at magulang na, gari, dahil po ka mo nag-iisa. Yeah, nyaong kami ni Ma'am Pita, ang Ayan. usapang pamilya, full support po Opo. sa Indo. Kaya ngayon na hapon po, imbitado ta po digdian sa rong teacher na very talented, nagigitara, nagkakanta. Wow. Oo, tapos kasabay ko po sa Neo Catechumenal Way Community sa Daraga Church. Ladies and gentlemen, please welcome Teacher Krisa. Ayan. Hello po. Hello, Teacher Ayan. Krisa. Hello po. Shout out ka na po muna. Hello po. Just maray na hapon po sa listeners po kang DCGB, and it is truly a privilege po na makaibanan po kamo, Ma'am Pita and Sir Bert. Thank you We for are the honored. invitation po didi sa Usapang Pamilya. Mabuhay and welcome po. Sabi mo nga ni Grimog Baho na niya ang digdi na para pag-urunan sa tuyag topic. Madam, welcome Yeah sa po. Usapang Thank you so Pamilya. much po. Mag-shoutout po muna kita, Ate Krisa. Nagdala
madangog baga so miyembro kang Maranyo family. Hello po sa mga Maranyo family, Santo Tomas family. Actually po, aki pa ako, digdi na talaga ako nagsusubaybay from DCGB and hindi ko po halos makapaniwala na yaw na ako digdi. Eh po. Now you're here. Thank you. Kami din Ito, po. nadadangog ko Very lang ining DCGB from childhood hanggang ngunyan. And thank you for being inviting me to be part of it po. And also, shout out po sa mga co-teachers ko po from Mabinit Elementary School. Also sa former kong trabaho po sa private school. And also sa mga neo-catechumens po all over. George. Digdi po, hi Georgie. Nana is here. Nana is here. Apo. Dati po, Madapapot lang po ako, Sir Bertabi, if Sige I po. may. Maranyo po from Daraga po. Daraga. Doña Maria po, yung okay. family po ng napangasawa po. Okay. Maranyo. Kasi yung Califan, Maranyo yung may-ari nun. Maranyo. Opo, oo, Caliban. so duman sa may arani po sa Antonias. Apo. At saka sa Libon may mga Maranyo din. So, papunta na po si Teacher Chris akan sa tuyo pong first question na pinag-isipan may kimaray ni Miss Pita. Opo. Para mailuwas ta kung ano mga saloobin ni Teacher Chris. Okay. Ano ang isa sa pinaka-dipisil o mahirap na personal struggle na naranasan mo po sa pagbabalanse kan pagiging sarong teacher, sarong magurang, tapos ano po ang mahalagang lesson na nakuha mo digdi? Apo, thank you po. Tunay man talaga po na ang pagbabalance kang trabaho tapos ang personal life is truly a challenge po. And as a teacher po, di pumahali na sa maghapon na nagtuturo, sa maghapon na nag-aasika sa mga aki. Totoo po itong sinabi niyo po, Sir Bert and Ma'am Pita kanina, yung guilt, sobra. Ang guilt na tigtuturuan mo sa mga aki and yet pag uli mo sa bahay, you're drained. Yung sinasabi nating leftover energies. And that is one challenge kung saan ang mga how to extend patience, paano pa magtaonin yung full energy, lalo na kung may aking salit. So, one thing na na-realize ko over the time is mas importante pa rin magtira ng energy for the little ones. Ang aki ko po kaya sa dit pa. So, ang energy niya, pag nag-uli ko, mataas pa rin. Ako, from school, medyo nandun ako sa 40%. And kaipuhan ko pa rin talaga magtaoning time para sa iya. Pag uli sa harong, asikasuhon siya. And siya pa rin ang priority. The reason why I work is for him. Kaya yun po. Saka syempre, pag abot ka ng sarong, hello baby! Yes po. Nandito na si Nawawala naman sa Mami." pagal. Nawawala Oo. naman sa Yes pagal. po. Ayan, parang, Totoo po. karga na. So, ang saya-saya. Yung talaga, it's so difficult to balance, sabi niya. At saka yung the feeling of guilt na nasa school ka, you think of your child or your children sa house, kung kumusta naman, then sabi mo nga you need to save at least pirang Yes percent kang sa imong energy Energy level. po, yes po, Para yes pagdating sa house, meron pa. Meron pa, oo. Pero pagdating siguro, lalo kang na-energize pag nahiling mo na so aki. Ano po? So, yes yan, po. magmahon. Pero, compared sa iba baga tabi, Sir Bert, na mga teachers and at the same time magulang, pag may mga aki na mga grade school, may mga assignments pa yan. Ano daw kung Assignments meron pa pa rin, pala. ano Oo. kaya kung meron pang energy na alimbawa, duwa yan or tulo. So, tutor ka pa parang, hi, wait lang, I need to rest. Give me a break muna. Well, anyway, talagang, ano yan, nasabi tama si Madam na at least you have to save at least 40% of your energy para naman para Yes mawala po. yung feeling na Na guilt. guilt. Opo. Totoo po. Tsaka Madam, dakulang baga mga teachers na nakaka-experience ng pagal, tapos yung pressure, at saka yung mga halangkaw na expectations, lalo na kan mga kaakian and your sa mga magurang, araw kayan. So, paano nyo alagaan ang inyong mental at emotional well-being para mapanatiling matatag para sa family? Opo. In terms of mental health, ang kagayunan po,
at least di sa Department of Education na focus na rin nila ang mental health kan teachers. And siguro ngunyan po na malaog na semester magkakaigwa po kami ng may mga wellness break na araw kaiyan. Pero yung sa everyday po, at least ako po kaya hali sa Mabinit and ang residence ko po yan po kami sa Bagtang. Ito pong Marami lang yan. Medyo may distance din po. And ang tigagibo ko po, itong travel time po, I spend that time to reset na i-wallet na gabos sa mga baggages from school and huminga. Yung pagbiyahe po is a way for me to reset na hindi ko na madadala lahat ng mga pagod sa bahay. Kasi once na bothered pa rin ako sa bahay, mainit pa rin ang ulo. So there's no sense of peace. So kaipuhan po talaga mag-reset every day. Ang ano ba kami spita, ang Bagtang, so dyan sa may spillway. Yes, Tapos ang Mabinit naman, so sa Inutan pa yung Kampawa. So araw kayo ang pigabiyahe niya, Urual daw. Medyo malayo. Oo. And di pisil mag-commute. So either may special trip ka or mapahatod ka. Ayan. At saka yung sabi niya kanina, magre-reset siya habang yung the way from school to the house. Kasi kung halimbawa yung mga students, mga pasaway, siyempre parang di mo na rin kung minsan na kung sabi mo nga nakulong ka rin pigagihan, yung, Yes po. di ba sabi tayo yung emotional well-being mo, kung paano, how do you manage that. Tapos pagdating sa harong, kung mahilig mo pa, you'll be surprised na so yung hindi mo in-expect na parang ang gulo-gulo ng house, yung anak mo parang umiiyak, yung something like that. Yes po. Pero it's a good thing that ikaw din naman at saka yung family members din doon nag-uuro na, ganito, yung trabaho ko is like this. Yes. Don't expect me na parati na lang Happy. maayos. Maayos. Totoo po yan. Help me also para maganda Yes yung po. ating and sabi tanga ni Sir Bert, communication is the Totoo. key. Yes po, yes Kung pagal po. magtaram, Ayan. One thing din na maganda is, yung sinabi niyo po, yung communication, totoo po yan. Kasi once ang partner mo, hindi naiintindihan ang trabaho, talagang mahirap. Thank God naman po ako na ang partner ko kahit paano, itong asawa ko po ay naiintindihan niya ang trabaho, siyang gumagawa, halimbawa pagod na, hindi na kaya magluto sa hapon. Shout out Siya na Kuya din. Buboy. Siya na din, and my Opo. mother-in-law, nandun yung support group po. Ayan. And I'm so thankful for that support group po. Shout out Praise din po God. kay Ate Nelsie. Mama Nelsie. Mother-in-law po ni at nagdadangog po ngayon. Tsaka Yes si po, Ate avid Mila, Damaranyo family Every po. afternoon. Hello, welcome po and thank you for watching our program. Ayan. Bilang sarap pong Teacher Krisa, ano po ang mga napapansin mo na karaniwan mo yan ng mga challenges sa mga magurang sa pagpadakul akan mga aki? Tapos paano po ini pwedeng maiugnay sa sarili mong mga karanasan bilang saro man na magurang? Opo. One challenges po na ma-share ko po is yung screen time. And okay. hindi na ito kakaiba sa atin ngayon. Ang mga bata ngayon very fond na po sa social media and mahirap mag-communicate once they're in screen. So, as a teacher po sa bahay, nakikita ko din sa mga estudyante po namin na pag halimbawa there are playing too much sa bahay, sa school, medyo irritable sila, inaantok, halimbawa napabayaan paggabi na maglaro, maghapon, na nakikita yan sa performance sa school. And malaking bagay po na as a parent po, we have to at least masubaybayan ang kanilang screen time and malimit din kung ma-priority yung pagklase over screen time. So, yun po. Ikaw baga, Teacher Chris, ang di ba sa pig-uro ng taga ito mispitan na sabi ka mag-uro, yung pigturo sa indo sa eskwelahan. Tapos pag-abot naman sa eskwelahan, yung pigturo sa indo sa harong. Paano po ikaw sa teacher ba? Teacher mag-uro? Oo
nga po. Balance, Minsan balance. nagkakaroon, kasi yung mga bata ngayon, they listen more to their teachers. So, di ba, sa pag-iba ng assignment, pag tinuruan ni mommy na ganito, sasabihin ng bata, "Ay, hindi man ganyan yung tinuro ni teacher." So, merong ganong conflict po. Pero as a teacher, we have to consider din yung mga bata. We have to explain to them na their mother are helping them. Parang ganon po. And as a mom, pag sa aking ginagawa ni George yun, pinapaintindi ko din. There are some ways to help you. Parang ganoon po. Nag-uusap talaga. Tama yan, tabi, madam, Sir Bert. Usually kasi pag yung mga anak natin, pag nasa house na, ay hindi, ito yung turo ni madam or tinuro ni sir. So parang hindi pwedeng i-bend. Yes po. You cannot bend the law. Yes. Parang, hindi pwede, ito yung sabi ni madam, hindi Oo. pwede. Para mas respetado nila mga teachers. Nagiging Talagang conflict po. Pag may PTA meeting kami, sinasabihin na kami ng mga parents, moms dyan, mommies dyan na, hindi na yan nakikinig sa amin, teacher, sa'yo na yan. Kaya sa amin din, kinakausap namin yung mga bata, kailangan nyo din mag-listen sa mga mommies nyo. Tapos, kung talagang conflicting, sinasabi ko sa mga parents, they have to at least reach out on us. Kasi baka magkaroon din ng conflict sa assignment. Yeah, Parang that's ganoon true. po. Oo. So, yung teacher-parent na relationship, dapat mas strengthen po talaga. Kasi di ba ko minsan na-observe, ay hindi anak, ano yan? Ito yung sabi ni madam. Ay, mukhang hindi yata yan. Kasi yung parang ganon. So siya, ay hindi, sabi ni madam ito. Ayun, nag-aaway na yung anak at saka yung mama. Difícil pagturuan po. Oo. Yan. Anyway, din siguro ninda ito, talagang pigtatanga din ang mga teachers ninda. That's true, tabi, Sir Bert. Yung mga aki talaga na, ang pagtubod din talaga sa mga teachers. Araw ka yan. Oo. Kaya ngayon ng hapon po, sa tuwi pong topic, teacher sa school, magulang sa bahay, paano balansehin ang dalawang responsibilidad? Mabalik po kita pagkatapos nin magkapirang pagirumdom. Ang tamang oras po is 2:30 and we'll be back. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Alam nyo bang may Liver Aid Pro? Liver Aid pero Pro, Silimarin na, multivitamins pa. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liver Aid Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liver Aid Pro. Liver up na tayo. Liver Aid Pro. Mabibili ang Liver Aid Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Ang siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay ng bisat galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa. Sugar-free stevia ang pampatamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention!
Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya, digdi sa DZGB. Nagbabalik po ang Usapang Pamilya ngayon pong maugmang aldaw nin Lunes, May 25. Oh, matatapos na pala ang bulan nin Mayo, Miss Pita. Yes, tabi Sir Bert, this is the last Friday ng bulan ng Mayo. Lunes. Ayan po, we're back here sa satuyang programang Usapang Pamilya every Mondays, Tuesdays, and Thursdays 2 to 3, only here sa DZGB. Always number 1, always at your service. Kaya bata po si Sergio Napolis, asin si Sir Jerome Nico Martinez. Ayan. Asin, kaya bata man po ang satuyang guest ngayon matibay. Mahiling mo po sa pandok niyang sarong inspiring teacher siya. At saka no trace na yun. Ayan, nahiling nga Teacher mo. Krisa. Ayan, welcome again, madam. Thank you po. Garimak pagal. Ayan. Relax lang. Pero ito, dakul man ang pinagkaagi Ayun nga, bilang ni- sarong tama yan, Sir teacher, Bert. parent. At saka yung ating ngayon, the topic na pwede po kung magpadara ni mensahe nindo tungkol po digdi sa satuyang topic na madali na baga po ang ireskwelahan. Teacher sa school, magulang sa bahay, paano balansehin ang dalawang responsibilidad? Happy afternoon po, Ma'am Marlene Imperial, also watching po. Ayan, Marina hapon po. Ano po ang sa imong mga practical na time management strategies para day po kaunon masyado kang trabaho ang family time? May routine o na-negotiable family habit po ba kamo? Actually po, since active po kami sa community po sa NEO, dakulaon pong factor na nakakatabang ang pagbond ni po sa pag-going to church. And sa early as kumbaga parang early na naimulot ni si Aki Miki araw kayan. So despite na grabe po ang time na tigtatao sa trabaho, pag weekend po, yun po talaga. We spend time together, and ang pinaka na inspire kami is we go to church. As a family. Opo. And naglo-look forward na po siya. Saturday is a church day, parang gano'n po. And also, pag sinabi na po namin na no gadget, no phones, talagang struggle at first. Dipisilon po, lalo na nasasanay din siya mag-phone kasi pag trabaho po. Kasi I'm guilty of that na pag nagtatrabaho kami, tinatawan ko siya phone para mabusy siya, parang ganoon. With phone, there's toys. Pero I know that is not good. Pero wala po akong other choice kasi may mga impromptu works na kailangan gawin. So, after that, nagkakaiwa man kami dialogue. And pag no phone. Lahat kami. Si tatay, ako, tapos si George, no phone po. Okay lang siguro mag-phone basta pagpakawat mo crossword puzzle. No Roblox. No other, mga... So, ang gayon na tabi, Sir Bert, na in spite na grabe ang pagkakaon ng time para sa school, yung mga demands sa school, yet, pag nasa family, talagang they nagde-devote siya ng time para sa family, and then they go to church together. And yan na nga, only that, pag talagang may aki na medyo nakulong kang may deadlines ka, na tigtatawan na para maging silensyo. Yun po? And ito po si Teacher Krisa, mentor ko yan sa church community sa Daraga Parish. Pirang years ka na po duman sa Neo Catechumenal Way? Sa Daraga Parish po, nasa 20s na din po. 20 years. Ako 10 years pa lang po. Tagal na rin, ano? Oh my goodness. 20 years siya. Ako 10 years pa lang po. Ayun. Ako din siguro yung kailan nag-start yung BCBP, 35 years na. Ganun din ako.
35 years. Yan. Madam, sa ngunya na panahon baga na dakulo ng mga deadlines, mga school activities, tapos harong dakulon kang mga household responsibilities. So, paano mo papanatiling bukas ang communication at closeness kang sa imong family? Opo, actually, inaagihan mi po yan yung talagang sobrang peak of work pag pa-year-end po. So, ang kagayunan lang po is may briefing talaga sa family. Mag-uurong po. The communication itself is enough po para matrabaho po. So, mga dapat na itrabaho sa school. At the same time, pag once na ang family mo po ay supportive and they understand your task, ay talagang namamanage po, ito nababalance po. And after po kang gabos ng mga yung workloads, I make sure po na at least makataong time kay, for example, sa Akimi po, for kakaurunan ko siya, nanay is busy, kailangan po ni nanay mag-work muna kasi there are times talaga, even at night, you have to work. And pag kinakausap po siya about it, sinasabi ko sa kanya pag Saturday we're going out, parang ganun. Yung word lang na dapat na sinasabi, you have to make sure po na tutuparin mo. Para ma-excite pa rin po siya na makasama ka. So, pag nagsabi kang we will go out, we will spend time sa dagat, parang ganun. Yun po yung mga nakakatulong po para mabalance ko po yung pag-meet ng deadline at the same time yung family time po. Ayan. Bawal bang isama yung aki mo? Alimbawa, orang ay mawalatan. So, pwede mo, can you bring him sa school with you? Yes po. Ang kagayunan lang po is, you really have to talk to some principals. Some principals understand situation like this po. And may times po na nadadala po. Ang kagandahan po dito sa principal namin sa Mabinit is very open po siya and nag-concern po siya sa mga family. For example, nagkakasakit po, hindi natin po maiwas nagkakasakit ang mga bata. So, ang aming school principal, pag kinausap mo lang po, talagang bibigyan ka time for the family. Naiintindihan niya yung mga situations ng teachers. Yes po. Bilang sa pong teacher, as in magurang po, Teacher Krisa, ano ang pinaka-importanting mga values o mga aral na gusto mong maipasa sa mga estudyante mo, as in pati na rin sa imong aki? Opo, ang pinakamaganda po sana is yung dapat yung resilient ka na yung grabe ang pinagdadaanan ng mundo right now. Ma'am Pita and Sir Bert. And gusto ko lang ma-instill sa anak ko po na at least even sa sobrang struggle ng hinaharap natin sa mundo, still you have to keep the faith. It will pass. And kailangan maging matatag lang. Hindi ko naman siya pinupush na maging with honors. Talagang basta nandun pa rin yung kanyang love sa pag-aaral and yung honesty. So, yun po yung... Itong pigsasabing street smart din. Street smart, street smart. Yan, parang yun ang mas kailangan natin ngayon. Street smart. Yes. Sabi po ni Kuya Loli Lorena, hi, Ate Chris sa may Santo Tomas Maranyo kompleto. Hi, Kuya Loli. Ayan, oo. Hello, congratulations pala kay Tricia. She's watching mga dakulong palang awards yan sa school sa... yung kasama mi, nandyan si Nora. Congratulations. Yung madam, ang daw, para sa mga magulang na na teachers o working parents, na grabe ang na experience na pagal, ma-pressure, yung parang may yung feeling na parang hindi enough as a parent, as a teacher. Ano pang pwede mong itong mensahe or payo sa kanila? Apo. Pinaka-best siguro yung mantra natin that there's no perfect parent. Opo, yung kailangan natin i-enjoy pa rin yung time na kasi yung mga bata, they will never be child anymore. Kumbaga, hindi na lang sila magiging forever bata. Stage na. Yes po. I-enjoy natin na ito'y nagtatakbo pa. Nandiyan na, nagkikiss pa sa'yo. So, yun po, we have to embrace na, accept na etong trabaho natin that we love is also, kailangan natin magkaroon pa rin ng oras para sa mga bata, sa sarili nating pamilya po. Tapos,
kailangan yung mental health natin pag-alagaan pa rin po natin. Oo, kasi para mas masaya ang pamilya, masaya ang trabaho. Ayun, tama. Dapat may time din sinda para sa inda. Oo, me time. Me time, totoo po yan. Araw mo niyan, hali sa Pamperin. parlor. Oo, yung magpapamper. Paminsan. Ako, I do that also, Sir Bert. Like, ay, grabe na pagalo na ako. Maduman ako sa SM, pamassage lang. Deserve ko activities. ito. Oo. Yes. Yeah, tama yan. Anyway, pag senior may discount. Ayan. Oo. Teacher Chris, tawantan na po siya ngayong chance para mag-promote man kan activities ninda para sa brigada eskwela. Yes, po. Ayan, Thank you madali so na much pati, ano, po. madam. Opo, maralaogan na. Gaya sinabi niyo, patapos na tayo po ng May. And ito pong brigada eskwela po ay taunang ginagawa ng Department of Education para matulungan natin ang mga mag-aaral na maging komportable sa school. Hangad po namin sana na magkaroon pa ng mga tulong po from stakeholders para ma-ready po natin yung classrooms, yung may gusto mag-donate ng mga cleaning materials or school supplies para sa mga bata. Also, kami po sa Mabinit ay medyo malapit po sa Mayon. Medyo sa sitwasyon ni Mayon is malaking tulong ang face mask, parang ganun, para sa mga learners po. Para at least kung ano pa man ay maging ready sila sa kung ano pong sitwasyon po. Ayan. So mga nagdadangog po dyan, ayan si Madam sa Mabinit. Yes Paano po. po sila Elementary makapagpaabot? Yes po. Face mask. Face mask, Ayan. school supplies po. Oo. Or Cleaning materials. Yes po. Ayan. Malaking tulong po yan kasi ma-ready natin po yung school para sa mga bata pa rin po ito. Yes. Dakulang pong tabang and dakulang pasasalamat po dyan sa mga mataong tabang. Oo. Ano po, dakulang katabangan niya sa yung mga kaakiyan. Ikaw baga dyan pong mga very generous man na Opo. naghahalat lang na maaraman ninda kung may Yes. mga Ikaw dyan pwede yung sinda mga- may tabang. So, paano po sinda magpapadara kang mga Pwede po silang mag-contact po through our Facebook account po sa Mabinit Elementary School. Ang picture po doon is yung school seal po. Also, they can reach out to our school head po, Sir Miguel Dominic Martinez po. And ang aming brigada coordinator, Ma'am Whiting Camposano po. galing nag-guest din sila last week Yes po. po, Liliana. yes po. Thank you for the opportunity Nasa pira po ang po. population kang Mabinit? Nasa 240 plus po kami na mga bata po. Ayan. Ayan, may nag-message na po sa kuya, may mga-donate na pong mga face mask. Why? Thank you so much po. Yeah. Thank you so much Sa po. madonate- Mabalus po. Sana so pwede sa aki kasi may magdara ko lang Yes ako po, ng yung bata. pang Oo, bata yan. po. Thank you so much po yan. Thank you so Ang much saya. po. God bless po. Oo, pwede po ka po mag-send through yung sa pinadarang Facebook account kang Mabinit. Ano po? Yes po, Ayan. yes po. Yan, sa mga yung buo tabi yan dyan. Tapos Ate Chris, ngayon bang hapon may nahiling ka din ng mga produkto? Ano dito? Ano ba? Ka-excite Sir Bert, po. Ano I would just Miss Pita? like to kasi si Paula, she arrived, kailan ba? Last night. And nagdara ka ini. Actually, Sir Bert, this is from Japan. Sabi niya, Mama, tulungan mo nga ako magbenta niyan. This is Roy's chocolate na matcha. And this one is, basta chocolate ito, yung from Japan. So, yan. Available daw daw chocolates sa Japan. Masiramon talaga, Sir Bert. Ayan. Oh, yan na iba pa po. Available Ano daw sa Alice yan. And also, Sir Bert, sabi niya, Mama, may pangpagayon para kaya maggumayon ka lamang, Mama. Ito daw. This collagen daw. Pwede yan sa iyo yan, Mama. Ayan. Ayan. And also, ito yung sabon, beauty soap. Ayan. Ito, dalawang klaseng beauty soap. Ayan. Pau, sabi niya, Mama, tingnan mo yung kutis ko, ang ganda. At saka meron pang sunblock. Ayan. Ay, These are the products na ni Paula from Japan kasi may mga flight siya sa Japan and pag nag-uuli mga pang lamang para makaipon lamang something na pang and you know Panggasto. Thank you po. Ito, at least Paul, na-mention ka na. Sir Bert, if you allow Okay, me, okay, just sige po. alipot lang po ini. Ang Kiwanis Club of Daragang Magayon po, magkakaigwa ng mga upcoming events. This May 29, igwa po sinang part 2, Tatak Kiwanis, Tatak Pogi at Apsemo. And then, igwa naman po sa May 30, sabi ko, Sir Bert, yung Judo Championship at Pacific Mall, 8 to 5 ini po. And then, igwa naman na fundraising on the same date, May 30, Saturday Night Fever Disco in partnership with Hotel St. Elise. Alas 7 po yan. Tsaka May 31, igwa naman po sinang Go Run for a Cause. Ayan, with DENR. Ayan. And on June 12, Family Day. So, yun po mga activities kang Kiwanis Club of Daragang Magayon. Mabalos po, Sir Bert, for allowing me.
Ayan, sa aga din po ang sa tuya pong community po, magkakaigo pong penitential, ano po? Yes po. See you, See you 6:30 po. p.m. New Catechumenal Way Community, Daraga. Ayan. Community 1. As in sa June, magkakaigo po kita kay Dakulang celebration. Yes po. Kan 50 years of New Catechumenal Way Community sa Pilipinas or sa Legazpi lang? Legazpi Sa po. Legazpi lang. Opo. So 50 years. Ayan. Ayan. So, thank you very much po ulit. Thank Teacher you so Krisa, much. for Thank your you so time, much for your po. beautiful Thank you, madam. sharing. Thank you po. Thank you so much Na-intrigue si po. Madam na Oo. kaano kang, Pag wala talaga. kakapasar lang sa left. Shoutout po pala kay Papa Bal po na nakikinig po siya ngayon. Hi, Sir Bal. Maray na hapon Thank you po. Maray na hapon po. Ayan. Girari sa Santo Tomas and Maranyo family. Ayan. Thank you Si so Sir much po. King, ang pala, Sir King. Good Sir afternoon. Jerel and Sir Clint, all of them are listening and watching sa satuyang programa. Tsaka sa Ayan. Neo Catechumenal Way Community, Daraga, kasi big share ko po ini sa... Wow, hello po. Ako man, Sir Bert, tabi yung sa BCBP We're there last Saturday sa Cathedral and naraw po yung pastoral celebration kang sa Sabado. Pentecost. Ano? Ano yan? Celebrate yung Pentecost pagkakapente. celebration. Oh, so niya duman sa mga different religious organization and so BCBP, El Shaddai, yung Neo Catechumenate at Apa. saka yung CFC, yung Tulay Kalinga nandun. Okay. So magayon naman sa celebration. After that, merong mass. As in, ano sa mga nagdadangog po ngunyan, hilingon po nindo itong program before so kay Father Butch, nagpig-discuss niya po about Pentecost, magayon po. Yung bagay ito. So, yung man tema kang Sabado. Ayan. So, And happy birthday din po kay Doc Cesar Bong Chua. Happy birthday po. Bonggang-bongga. Pigtawan po siya ki surprise party kan sa iyong pamilya. Ayan. Happy birthday, Brad. Cesar Bong Ayan, Chua. Chua. Ayan. Manoy, si Manoy Mampalan, Manoy, Benji, Segi, Paray Katabi, Manoy. Ayan. Get well, Sir Benji. Ayan. Ayan. Okay, salamat po sa mga nag-antabi po sa Satuya ngayon na hapon, sa mga nagpartisipar po. Ito po nag-donate kay mask para sa Mabinit po. Kami po ang sa indong mga nakaibahan ngayon na hapon. Yes. Mabuhay ako po si Pita, kay bata man po sa Technical Department, si Sir June Napolis. As in si Sir Jerome Nico Martinez. Kaibahan naman po si Teacher Krisa May Santo Tomas Maranyo, Teacher Guidance Designate kan Mabinit Elementary School. Ako man po si Bert Nunez na nagsasabing sa bawat usapang pamilya. May panibagong pag-asa. Tutok lang po sa DZGB as in abangan ang masunod na programa. Salamat Madam, thank po. you. Thank you so much po. Thank you so much Yan. po. God bless everyone. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga.